We're back! Ayan. Good morning po ulit. Happy Thursday morning. Welcome po sa Aral TarlakHenyo. Dito po sa RTV Tarlac Channel 26. And this is your host, Lynn Gabilan po. Welcome sa mga estudyante natin, sa mga learners natin ngayon. Live na tayo sa ating Facebook page. Kaya tara na! Ano naman pwede natin pag-usapan today? Marami. Pero dyan lang kayo because by 8:30, tuloy-tuloy po yung ating mga lessons. Pero although mga replay episodes po yung mga ipapalabas natin later, matututo naman po kayo sa mga yon. So meron tayong mga lessons mamaya sa ating mga magagaling na mga teacher broadcasters. Kaya dyan lang kayo. Yung mga grade 4 and grade 5 pupils po natin, na nakamonitor na ngayon sa ating TV station, yung RTV Tarlac Channel 26 or sa ating FB page. Hello and welcome sa inyong lahat! Kumusta kayo mga learners? Nag-aaral ba kayo ng maigi? Nakikinig ba kayo sa inyong mga teachers? Nasasagutan nyo ba yung mga modules? Ayan. So, tutulungan kayo ng ating mga teacher broadcasters. Dapat magpinsan ninyo na pwedeng tumulong sa inyo. At gaya nga na nabanggit ko, pwede nyong i-search yan. Mag-Google search kayo pag hindi nyo alam. Ayun. So, sa mga bata natin nga, nakamonitor na po ngayon sa ating Facebook page. Magandang umaga sa inyo, mga learners. Ano ang inyong mga plano ngayong araw na to? Ang plano nyo, dyan lang kayo. Kayo ay makikinig sa ating mga guro mamaya. Okay? Sa ating Aral TarlakHenyo. And speaking of which, yung pong mga viewers natin ngayon na talaga namang patuloy po na sumusubaybay sa atin. Si Sir Alex Watching, good morning po from Juan Navarro Elementary School. Diyan po sa may Capas, Tarlac. Hello din kay Ivan Pasco from Victoria West Central Elementary School. Si Ivan ay grade 4. Ayan, SSES 4. Hello din kay Manuel Grifiel from Manakem Elementary School, Camiling West District. Magandang umaga po. Hi kay Ma'am Leona Sofia Baroga. Good morning din sa'yo. Good morning kay Sir Ruel Kapinding. Blessed morning. Watching from Kawili-Wili. Maya paabak po sa mga taga Kawili-Wili Elementary School dyan sa may Capas East District. Ayan. At yung mga suki natin, dyan po sa may Cristo Rey. Dyan po sa Navy na tinatawag. Sa Capas din po yan. Good morning! Watching daw from Coral Elementary School kay Ichiro Kurosaki. Dyan sa may Ramos District, grade 4 Rizal. Advisor niya, si Miss Rosalie Balmores. Hello daw sa lahat ng mga bago niyang kaklase. Mga bagong kaklase ni Ichiro Kurosaki. Kilala nyo ba yung mga kaklase nyo? Yan lang yung challenging, hindi mo halos kilala yung lahat mga kaklase mo ngayon, ano? Kasi nga, wala na tayong face-to-face. So, hindi mo alam, magkakaklase na pala kayo. Good morning din po kay Lawrence Paraiso ng Victoria West Central Elementary School, SSES4. Kay Ivan Lugma, kay Miss Juveline Caliboso, Daniel Fidel Caliboso from Victoria West Elementary School, grade 4, SSES. So anyway, binabanggit po natin kanina, ito pong mga RBI TVIs o yung radio-based and TV broadcast, katulad nga po nito ngayon, itong Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Department of Education. Alam niyo po ba na may mga ibang munisipyo din, iba-iba actually yung kanilang ginagawang initiative para po kumbaga ay makaagapay sila dito po sa new normal in education natin. Ayan, salamat Direk. Lumilipad yung aking buhok. Anyway, ito po, may binanggit po ang DEPED through Regional Director Dr. May Eclar po. Sinabi po ni Dr. May Eclar na may mga iba-ibang strategies po or projects yung mga schools and division offices dito po sa Tarlac or sa buong Central Luzon actually to improve the quality of teaching and learning
while ensuring the health and safety of the learners and teachers. Ayan. So, among these best practices po na tinatawag ng Schools Division Office ay yung sa may Aurora. Alam niyo po ba, dyan sa Aurora, meron silang tinatawag na trike ni Mang Max. Trike ni Mang Max, yung max nila is MACS, which helps provide ease in the distribution of modules to students in light of the current pandemic situation, sinabi po ni Dr. Eclar. Sa ilalim po ng project na ito, bawat section, like let's say, ang section mo ay section mangga. Ayan. Merong naka-assign sa'yo na tricycle driver para i-deliver yung mga module mo sa bahay ng bawat isang member nung section na yon. O, di ba? So, ibig sabihin, natutulungan nyo rin yung tricycle driver kasi po ang bayad daw per student ay 10 pesos. Pero hindi na kayo, at least hindi na kayo yung pupunta pa doon, 'di ba, sa school. So nag-assign na ito pong Aurora ng mga tricycle drivers bawat section na maghahatid ng mga modules sa mga bahay-bahay. Right in your doorstep, ika nga, 'di ba? Door to door, i-deliver yung inyong mga modules. Saan ka pa? Sesela na kamo, 'di ba? So ang ganda niya ng ito pong project na ito ng SDO Aurora, trike ni Mang Max. Which is a good thing kasi nga po natutulungan din yung mga drivers natin. Lalong-lalo na yung mga tricycle drivers na alam po natin na naapektuhan din nito pong pandemic kasi wala nang estudyante, wala na silang mga pasahero, 'di ba? So, natigil din yung pamamasada ng ilan sa kanila kaya wala rin po silang pangkabuhayan. Eto, buti na lang meron po silang ganitong proyekto, at least 10 piso bawat estudyante. Let's say, dadalhin lahat yung module ng isang section. I just don't know kung ilan yung ang tao sa bawat section. Pwedeng 30, 20, 30, 40, ganun. So, bawat isa po doon, 10 piso daw. So, every week naman, dinidistribute yung, 'di ba, yung module. So, kinukuha yan every Monday. So, let's say, itong section na to, 20 lahat sila, magbabayad sila ng 10 piso bawat isa. Ayun. Ganun lang po siya kasimple. Sa Bataan naman, sa ano po yan sa Aurora, yung trike ni Mang Max. Sa Bataan naman po, sinabi po ni Dr. Eclar, meron po silang Project Telebasa. Basa. Ayan. Conducted every quarter naman. It aims to monitor the reading progress of the students and to reach out to the learners in the barrio. Paano ba itong telebasa na to, ano? Ayan, meron po silang yung SDO Bataan, meron silang project response that gives premium on the role of parents, barangay officials, and other stakeholders in pupils' education. Meron din silang project Radyo Eskwela doon, ayan, sa Bataan. 'Di ba? So meron silang telebasa na every quarter, siguro tinatawagan itong mga estudyante na to para ma-monitor yung project, para tatanungin kung ano na ba, kung saan na ba sila, kung natuto ba sila dun sa mga lessons nila. So that's in Bataan. And then sa Balanga naman, part pa rin po ng Bataan. Sa Balanga City naman, meron po silang tinatawag na USB on the go or OTG. Ang SDO Balanga City, in partnership with the city government and utilization of Special Education Fund. Ayan. So, imbis na magpiprint sila ng module naman dyan sa Bataan, ang ginagawa, sinisave na po ni teacher sa USB. So, ang setback lang po nito, what if walang computer, walang desktop or laptop yung estudyante? Yun lang yung magiging problema natin doon. Anyway, sabi po ni Dr. Eclar, this is an answer to the internet connection problems of the learners. Kasi nga, kung naka-USB na siya, hindi mo na kailangan, di ba, pag online kasi, may mga kailangan kang i-access and all that. Pag nawala yung hindi naman ganun ka-stable yung internet connection mo, wala na rin yung binabasa mo. So, buti na lang, may mga ganito po, meron silang USB on the go or OTG. Yung pag hindi na sila magpiprint. So, it's environment friendly and practical.
Of course, binanggit din po ni Dr. Eclar yung ginagawa po ng SDO Tarlac Province naman. Ito nga po yung Project Shine, yung Aral TarlakHenyo, na kung saan, ito po yun, party po ito ng Aral TarlakHenyo, na from 8:30 hanggang 5:30, meron pong klase sa TV and radio and Facebook. Ayan. On the other hand, ito po, binanggit din po ni Dr. May Eclar, yung Memorandum of Agreement naman between the Amukau National High School and its stakeholders for the implementation of modular distance learning, and the latter's proposed modular distance learning handbook include SDO Tarlac's best practices. Ayan. Maliban po dyan sa mga binanggit po natin, meron din sa SDO Zambales naman, meron po silang tinatawag na guided learning activity kits. Meron silang video lessons designated and developed to help the learners achieve the desired learning outcomes. Ayun, so may video presentation para at least, parang siguro nagtuturo din yung teacher, tas naka-video lang siya, tas ipi-play nila yon. While SDO Olongapo City initiated a centralized repository of learning materials that can be accessed by both the teachers and the learners through the QR code. I mean, QR code, di ba? So, nasa phone mo lang yan. Kung may internet ka, pwede mo siyang gamitin. Tapos, ano mo lang yon, itatapat mo lang dun sa QR code, and it will lead you dun sa another window kung saan nandoon lahat ng mga materials na pwede mong basahin. Ang dami na pong mga innovations, ano? Sinabi po ni Dr. Eclar, assured the continuous delivery of quality education in Central Luzon through the joint effort of schools, division offices, local government units, non-government organizations, and other individuals. Napakagaling, ano? Buti naman po at naiisip po ng Department of Education yung iba-ibang mga initiatives na ito para po sa ating mga estudyante na rin, 'di ba, na humaharap po talaga sa napakatinding challenging time na ito pong pandemic na ito. Sana eventually ay masugpo na talaga ito pong pandemya na to para wala na po tayong problema. Mag-hold na tayo ng mga face-to-face classes. Because iba pa rin talaga kapag meron po tayong tinatawag na face-to-face classes. Kasi may direct interaction with the teacher. Parang right away, ma'am, ano po to? Paano to sasagutin? Or ma'am, ano pong ibig sabihin ng ganitong salita? 'Di ba? Immediately, pwedeng sumagot agad sa'yo ni teacher, pwede ka agad niyang sagutin, pwede ka agad niyang tulungan. Ngayon kasi, ang hirap because they just give you the module or the learning material, 'di ba? Tapos aaralin mo 'yon, sasagutin mo without the teacher helping you out. It's a good thing meron nga tayong Aral TarlakHenyo, at least, 'di ba? Kahit papaano po ay natutulungan yung ating mga learners. And speaking of learners, yung mga learners natin na nasa Facebook ngayon, sinashout out natin si Charlemagne Joy Bautista, watching from Moriones Elementary School sa San Jose East District. Good morning sa inyo. Good morning din po kay Miss Nina Santos from Saes, San Agustin, Concepcion, North District. Kay Rica May Gloria Barangan, Eric Nafrada, Lenny De Los Reyes from CREES, o CREES. Ayan. Magandang umaga po sa inyo and happy viewing sa ating mga learners na nanonood ngayon sa Facebook. Diyan lang kayo because after po nitong opener natin, may mga lessons po kayong matututunan. Alam nyo, napaka-swerte nyo at least meron tayong ganitong mga radio-based and TV-based instruction po na tinatawag para at least nagagabayan kayo. Pero of course, like we said, talagang wala pa rin kapalit kapag face-to-face na. Pero sabi nga po ng pamahalaan natin, ano ba yung mga kondisyon bago tayo magkaroon ng face-to-face learning?
Siguro unang-una doon yung wala ng COVID cases sa area, 'di ba? Solved na, wala na tayong kaso, hindi katulad ngayon na may mga 15 cases tayo kahapon. We don't know kung ilan yung magiging I mean as of yesterday, 15 yung cases natin na nag-positive ng COVID, and we don't know kung ilan na naman yung mga susunod. We expect some surge kasi nga nagluwag na tayo. So, pag wala na siguro tayong mga cases, that's the only time that we can hold face-to-face classes. So, that's one. Another is, ready po ba yung inyong local government unit or yung munisipyo or yung locality ninyo in the event na wala na nga kayong case? Pero what if bigla na lang nagkaroon, tapos ang dami-daming estudyante sa isang room, sa isang school, 'di ba? How are they going to deal with it? Ano ang gagawin nila? And then the school itself, will it be ready? 'Di ba? Dapat yung mga schools natin, how many persons, how many students can you accommodate in a class? Unlike now na 'di ba crowded, ang dami-dami ngang mga estudyante in one room. Minsan may 40, 40 yan, 50 pa yan, 'di ba? But with this situation, how is it going to be? Ilan na ba? Hahatiin ba yan? Magiging 20 na lang ba in a class? Ganon. So, isa po yun sa isa nilang i-consider. Tapos, dapat syempre yung area, laging isa-sanitize mo yan. Lagi siyang malinis. Tapos, meron kang alcohol dyan, meron kang kung ano-ano sa buong klase. We're talking about one class pa lang. What if yung buong school nag-open na, tapos ang dami-daming mga klase yan. Tapos, kailangan meron kang isang area or parang tinatawag nating washing area, 'di ba? Doon maghugas ng kamay yung mga estudyante. Meron bang gano'n yung ibang mga schools natin ngayon? 'Di ba? Are you equipped? Will you be able to accommodate all this? Kumbaga, ang dami pong dapat na i-consider. So, once this is done, once na siguro medyo maayos na, that's the only time that we can allow our kids to go to school personally. Yung ibang areas, yung ibang bansa po, talaga namang sasabi natin kasi effective yung kanilang policies, kung paano nila tinreat ito pong COVID-19, and they are slowly going back to the normal, the old normal that we are familiar with. Yun yung ibang mga bansa. Mga bansa po na talaga namang masasabi nating naging ready sila, naging handa sila siguro on time, sumagot dun sa sitwasyon. Kaya ngayon, they are slowly going back to normal. Nag-o-open na yung ibang mga classes nila. May mga face-to-face classes na sila. Like, for instance, ang Taiwan, meron na silang ganun, ano? Tapos, wala. Mga first world countries, like, of course, New Zealand, mga ganyan, Australia, Canada, there are certain areas that are slowly going back to normal, na may mga face-to-face classes na. Sa US, wala pa rin po kasi madami pa rin silang cases doon, 'di ba? Medyo maraming mga pasaway doon talaga kasi doon talagang may mga hindi gumagamit ng mask or hindi nagsusuot po ng mask, kaya ang dami pa rin nilang cases. So if we will adapt that same policy na hindi ka magmamask kapag wag mong asahan na masosolve to lahat. So we really have to do our part, ika nga, para at least maisaayos po yung sitwasyon. Everyone, para at least lahat tayo may participation, dapat lahat tayo may gagawin. Hello and happy viewing kay Peng Gine or Sofia Lianel Ayok from Anuling Elementary School, kay Alexa Gerolangin, good morning, watching siya from SSES Elementary School. Maricel Vergara de la Cruz from Canyag Elementary School, dyan po sa may Kamiling East District. Hello to Mariel Christian Agustin, watching from Kamiling West Central Elementary School. Kay Arlene Banadera Mendoza, watching from Pugo Cecilio Elementary School. Hello din kay Lorena Gracias, watching from Moncada South Central Elementary School. Kay Criza Rowan Villapana from Lourdes Elementary School. At kay Miss Marie Celestia Salazar,
watching from Cristo Rey Elementary School, Capas Central District, SDO Tarlac Province. Hi also kay Hans Zyrel Tabiin, watching from Moncada North Central, SSES. Ayan. Justin Giao, ma'am, watching here in Almendras Elementary School, Concepcion South District. Justin T. Giao, grade 4. Good morning sa'yo, Justin. Kay Alexa Gerolangin, good morning, SSES Elementary School District. Mariel Christian Agustin. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. And happy viewing. Yung pong mga kakabukas lang, kakapanood lang nung kanilang sa Facebook, sa ating Facebook Live. May mga episodes po tayo na ipapalabas sa Aral TarlakHenyo. Itong the whole week, nagsimula tayo noong Monday. Puro mga replay episodes po yung mga napapanood ninyo. And then the same thing hanggang next week po yan. This is because nagkakaroon po ng remediation na tinatawag. Ito pong Department of Education. Kaya sila po ay nasa break for 2 weeks. So inaayos po nila, titingnan nila kung ano yung mga learning gaps na tinatawag, kung saan yung pwede nating ayusin sa curriculum or kung anong subject ang pwede nating idagdag dito po sa Aral TarlakHenyo. Diba, currently, meron tayong English, meron tayong Science, meron tayong Math, Filipino, ganyan, araling panlipunan at iba pa. So, pinag-aaralan po nila kung saan, kung anong mga asignatura pa ang kailangan, gaya nga po ng pagpapaliwanag ni Dr. Paul Depano, kung ano yung mga kailangan gawin. Remediation po ang tinatawag nila, and this is because of the DEPED Memo Order number 12, Series of 2021. So, nagbago po kasi yung school calendar nila, may konting adjustment, kaya nagkaroon din tayo ng konting adjustment dito rin po sa Aral TarlakHenyo. So, all the episodes that you will be viewing, we're playing mula noong Monday hanggang sa Friday, hanggang bukas, replay po yan, nung Feb 15 hanggang Feb 19. And then, same thing, next week po, replay din po yung mga mapapanood ninyo from Feb 22 hanggang Feb 26 na episode natin. Ayun. So, itong linggo lang po naman na to, itong 2 weeks lang naman na to, but we will be going back to normal once na naayos na po yung kanilang tinatawag na remediation. So, you're still watching. Ito pong Aral TarlakHenyo, dito po sa RTV Tarlac Channel 26. At live pa rin po kami sa ating Facebook Live. Hello din sa ating mga viewers ngayon, kay Robert Elazar Timbol from San Agustin Elementary School, dyan sa may Concepcion North District. King Lawrence Layug, watching from Santa Rosa Elementary School sa Concepcion. Hello kay Maki Feliciano. Hello din kay Miss Maylene Marinog, kay Criza Rowan Villapana. Hello, Criza. Good job, anak. Naka-tune in ka, sabi ni Ma'am Maylene. Nasaan kaya itong si Ma'am Maylene? Hello din kay Joanne Vicente Santos, watching from SSES Elementary School, si Prince Johan Santos. Ayan. And hello din kay Criza Rowan Villapana. Thank you din sa'yo. Kay Mariel Christian Agustin, watching from SSES. At kay Andrea Linayao from Moncada North Central Elementary School. Diyan lang kayo mga bata, lalong-lalo na po yung mga learners natin na grade 4 and 5. Susunod na po yung mga lessons ng ating mga teacher broadcasters. Makinig maigi, matuto po tayo, okay? Parang inilalatag na sa inyo ng Department of Education, ng ating mga teacher broadcasters, yung mga lessons para matuto kayo. Okay? So, dyan lang. By 8:30, tuloy-tuloy na yan. Babalik po ako mamayang 12:30 para sa ating break. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Ingat-ingat tayo. This has been Lynn Gabilan. Magandang umaga po. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya,
Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Ako si Diana Vivacun, ang inyong teacher broadcaster para sa Homeroom Guidance Grade 9 na sasamahan ka. At gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Samulkas over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Good morning, grade 4 pupils. How are you today? I hope you're looking forward to learn new things with me. Today is Thursday, February 18, 2021 at exactly 8:30 in the morning. This is the perfect day for us to be able to learn something new. I am Jeric Gagarin Pangilinan, your teacher broadcaster for English Grade 4. Join me as we explore, discover, and learn new things in our lesson. So what are you waiting for? Get your English activity sheet and get ready to participate and learn. Make sure you are in your most comfortable place and always listen attentively. Should you have any questions or clarifications about today's topic, feel free to message me at 0926-790-9223. Again, that is 0926-790-9223. Now get your pen and notebook and jot down the most important parts of our lesson for today. But before we proceed to our new lesson, let's have a review on your past lesson. Last time, you've learned about the simple present tense of verb. At this moment, let us recall the rules on the use of simple present tense. We use simple present tense when we talk about actions that are repeated or usual. Also, we use simple present tense of verb when we express the truth or fact information about the subject. Speakers occasionally use simple present to talk about scheduled events in the near future. Sometimes, speakers use the simple present to express the idea that an action is happening or is not happening now. In simple present tense, we simply add s or es to the base form of the verb, but we have to make sure that the subject should agree with the verb. Remember, if you have a singular subject, the verb needs to be singular. I repeat, if you have a singular subject, the verb needs to be singular. The verbs ending in s, x, ch, sh, or o, we need to add es to form its simple present. For verbs ending in y with a consonant before y, drop y, then add ies. And for verbs ending in y with a vowel before y, just add s. If you have a plural subject, this time you need to retain the base form of the verb. Also, remember that when the subject is I or you, we must use the base form of the verb. Again, those are the rules on the use of simple present tense. Now, to test if you really understood our past lesson, I want you to open your activity sheet and answer the first part of it. I want you to encircle the correct form of the verb inside the parentheses. Again, encircle the correct form of the verb
inside the parentheses. Are you ready? Let us begin. Number 1. Wendy often listens to the radio. The correct answer is listens. Number 2. She enjoys playing the piano. I repeat, she enjoys playing the piano. The right answer is enjoys. Let's have our next item. Jose and Paulo watches television every night. I repeat, Jose and Paulo watches television every night. And the answer is watch. Did you get the correct answer? We'll now proceed to the next item. He goes to school every morning. I repeat, he goes to school every morning. And for this item, the correct answer is goes. Let's have the last item. The earth revolves around the sun. I repeat, the earth revolves around the sun. And the answer is revolves. Did you answer all the items correctly? Job well done, my dear pupils. It seems that you really understood our past lesson in English. Should you need to use the comfort room, now is the perfect time to do so, because in a short while, we will begin with the lesson proper. At this time, make yourself comfortable because we will have another interesting lesson in English Grade 4. Now, are you ready for the new lesson? That's great! Hi there, Grade 4 learners! Again, I am Jeric Gagarin Pangilinan, your teacher broadcaster for today. Today, we are going to have another lesson, which is the correct use of time expression in the simple present tense. I repeat, we have another lesson in English, which is all about the correct use of time expression in the simple present tense. Are you ready? Let us begin. I will present to you a list of time expressions. Identify the time expressions that are used in the simple present tense. Using your activity sheet, put a check if it is a time expression used in the simple present tense. Otherwise, put an X on the space provided. I repeat, check if it is a time expression used in the simple present tense. Otherwise, put an X on the space provided. And these are the time expressions. We have always, last month, sometimes, tomorrow, never, frequently, yesterday, later, every day, and next month. I repeat, always, last month, sometimes, tomorrow, never, frequently, yesterday, later, every day, and next month. I will give you 10 seconds for you to be able to finish this activity.
Were you able to identify the time expressions used in the simple present tense? Chill out a bit and analyze your answers in this activity. Were you able to get the correct answers? Great! Always, sometimes, never, frequently, and everything. I repeat, always, sometimes, never, frequently, and everything are only some of the time expressions used in the simple present tense. Simple present tense is used to talk about things or events that happen regularly, repeatedly, or all the time. As a result of this, we often use some time expressions with the simple present tense to state how often somebody does something. Some time expressions commonly used with the simple present tense are always, usually, often, sometimes, occasionally, rarely, and never. Note that these time expressions usually go before the verb. I repeat, these time expressions usually go before the verb. And let's have some examples. Number 1. Jericho often visits his grandparents. I repeat, Jericho often visits his grandparents. Who visits his grandparents? Right, the answer is Jericho. What is the verb in the sentence? Exactly, the verb in the sentence is visits. In what form is the verb? Nice one, it is in the simple present tense. What time expression is used in the sentence? You got it! The time expression used in the sentence is often. Is the action done repeatedly? Very good! We'll now proceed to our next example. Rubilin always carries an umbrella. Again, Rubilin always carries an umbrella. In this example, we use always as time expressions. When speaking about an action that is repeated every Saturday, morning, etc., use the day of the week, add s, and use the simple present to speak about present routines. I repeat, when speaking about an action that is repeated every Saturday, Monday, etc., use the day of the week, add s, and use the simple present to speak about present routines. And let's have another examples. Number 1. Alden plays tennis on Saturdays. Again, Alden plays tennis on Saturdays. Who plays tennis on Saturdays? Right, the answer is Alden. What is the verb in the sentence? Precisely, the verb in the sentence is plays. In what form is the verb? You are correct. It is in the simple present tense. What time expression is used in the sentence? Wow, you are amazing! Again, the time expression
used in the sentence is on Saturdays. Is the action done every Saturday? Right. And let's have our second example. We have our class on Tuesdays and Thursdays. Again, we have our class on Tuesdays and Thursdays. On Tuesdays and Thursdays are the time expressions used in the sentence. Use the simple present to speak about habits on the weekend. I repeat, use the simple present to speak about habits on the weekend. Let's have some examples. Number 1. Joshua plays tennis at weekends. I repeat, Joshua plays tennis at weekends. Who plays tennis at weekends? That's right. The answer is Joshua. What is the verb? That's it. The verb in the sentence is plays. In what form is the verb? You're right. It is in the simple present tense. What time expression is used in the sentence? Great! The time expression used in the sentence is at weekends. Is the action done every weekend? Very good. And let's have our last example. She visits her mother on the weekend. I repeat, she visits her mother on the weekend. In this example, we use on the weekend as time expression. In the morning, in the afternoon, in the evening, and at night are some of the time expressions used to express things that happen during the day. I repeat, in the morning, in the afternoon, in the evening, and at night are some of the time expressions used to express things that happen during the day. Let's have some examples. Number 1. Jeff goes to bed at night. I repeat, Jeff goes to bed at night. Who goes to bed at night? That's good. The right answer is Jeff. What is the verb used in the sentence? Wow, you got it. The verb in the sentence is goes. In what form is the verb? Hooray! Your answer is correct. Again, it is in the simple present tense. What time expression is used in the sentence? Thumbs up for you. The time expression used in the sentence is at night. Is the action happen during the day? Very good. I will now proceed to our next example. They do the cleaning in the morning. I repeat, they do the cleaning in the morning. In the morning is used as time expression in this example. I hope you learned a lot from the examples I have given to you. This time, answer the third part in your activity sheet. Underline the correct time expression inside the parentheses. Again, the direction is underline the correct time expression inside the parentheses. Let's begin. I go to school every day last Sunday. What do you think is the correct time expression? Right, the answer is every day.
Let's have our second item. We later always use the bike in going to school. Again, we later always use the bike in going to school. What is the correct time expression in that sentence? Exactly. The correct time expression is always. Next item. Mother goes to the market every Monday last month. I repeat, mother goes to the market every Monday last month. Can you identify which time expression is correct? Good job! Every Monday is the correct time expression for that sentence. Number 4. Lina goes to her aunt's house last Saturday every weekend. Again, Lina goes to her aunt's house last Saturday every weekend. What do you think is the correct time expression? Good! The answer is every weekend. Let's have now our last item. My brother and I often later play basketball. I repeat, my brother and I often later play basketball. Will you identify which time expression is correct? Nice one! Often is the correct time expression for that sentence. Have you underlined the time expressions correctly? Congratulations! You did a great job in this activity. Every day, always, every Monday, every weekend, and often are examples of time expressions that are used to tell an action in the simple present tense. Again, what do you call those words? That's right! Those are the time expressions used to tell an action in the simple present tense. Some other time expressions used for simple present tense are usually, sometimes, once a week, on Mondays, every morning, and at night. And for me to be able to know if you really understood our last topic today, let's have another activity. Okay, so for the direction, I want you to encircle the time expression used in the simple present tense. Let's have number 1. At night, last Sunday, later. Number 2. Often, tomorrow, last day. Number 3. Always, yesterday, last month. Number 4. Last Saturday, sometimes, next year. And number 5. Yesterday morning, frequently, last week. And our lesson for today has ended. Thank you for joining me today. And just keep tuning in to DZTZ 828 AM Radyo Pilipino Tarlac and keep watching RTV Tarlac Channel 26 for more updates and interesting lesson. Also, don't be hesitant to ask any questions or clarifications about our lesson today to your English teacher, or you may send me your queries or questions to my Facebook account, and that is Jeric Pangilinan. I hope you learned a lot today. Once again, I am Jeric Pangilinan, your teacher broadcaster for today. Thank you and enjoy learning in the new normal. Remember, knowledge will bring you the opportunity to make a difference. Again, good morning and God bless us all.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eklar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako, ang inyong guro sa Araling Panlipunan, Grade 4, Binibining Jenny F. Takdol, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin na ang kultura at pagbubuo ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Samahan niyo ako sa isang makabuluhan at masayang talakayan ng mga bagong kaalaman sa susunod na minuto. Siguraduhin nyo na nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, kumain ka na ba? Mabuti naman kung oo, at kung hindi pa, malaya kang gawin ito habang nakikinig sa ating talakayan. Dapat may laman ang iyong tiyan upang mas maging alerto ang iyong pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating aralin sa araw na ito.
Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan 4 para sa ikapitong linggo ng ikalawang markahan, Module 5, ang kultura at pagbubuo ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Ihanda rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang detalye o impormasyon na aking mababanggit. Bago tayo magsimula sa paksa ngayong araw, ay alalahanin muna natin ang ating nagdaang aralin. Natatandaan ba ninyo kung ano-ano ang iba't ibang mga katangian ng mga Pilipino? Ano-ano ang mga ito? Magaling! Ang mga Pilipino ay mayroong magagandang katangian tulad ng pagiging maawain at mapagbigay, magalang, at ang bayanihan. Ngunit, maliban sa mabubuting katangian, ang mga Pilipino ay mayroon ring di kanais-nais na katangian. Naaalala nyo ba ang mga ito? Magbigay nga ng halimbawa. Tama! Ilan sa mga ito ay sistemang padrino, bahala na o manyana habit, ningas kugon, at mentalidad na bandwagon. Alam nyo ba na ang mga Pilipino ay may iba't ibang tradisyon din? Teka, matanong ko lang. Alam nyo ba kung ano ang ibig sabihin ng tradisyon? Ang tradisyon ay tinatawag ding kaugalian. Ito ay mga paniniwala, opinyon, kostumbre o mga kwentong naisalin mula sa mga magulang papunta sa anak nila. Alam nyo ba na tayong mga Pilipino ay maraming tradisyon? Ngayong umaga, tatalakayin natin ang ilan sa mahalagang tradisyon ng mga Pilipino. Isa na dito ay ang pamamanhikan. Kalimitan, ang mga pamilya ng babae ang nagsasagawa nito. Ang ikakasal na lalaki at ang kanyang mga magulang ay dadalaw sa pamilya ng babae para formal na hingin ang kamay ng dalaga bilang mapapangasawa at para mapag-usapan ang darating na kasalan. Kaugalian na may dalang regalo ang bumibisitang pamilya. Kalimitan ay espesyal na niluto ng ina para sa may bahay. Isang magandang daan ang pamamanhikan para makaiwas sa isang nakakaasiwang katayuan na ang mga magulang ng ikakasal na lalaki at babae ay magkikita lamang sa unang pagkakataon sa araw ng kasal. Isang maganda ang daan nito para sa dalawang partido na magkakilala. Isa ring bahagi ng kulturang Pilipino ang pagsasama-sama ng pamilya. Karaniwan sa mga pagtitipon, magkakasama-sama ang pamilya gaya ng Pasko, kasalan, pagkamatay ng isang mahal sa buhay, bagong taon, at sa araw ng kapanganakan. May mga pamilya naman nagtitipon-tipon kahit walang espesyal na okasyon. Layunin ng pagtitipon-tipon na mapanatili ang malapit na pag-uugnayan ng mga kasapi ng pamilya na lubhang pinahalagahan ng mga Pilipino. Ang pagkahilig sa pista ay tradisyong pinahalagahan pa rin ng mga Pilipino. Karaniwan, may handaan tuwing pista sa isang lugar. Maliban sa salo-salo ng pamilya at bisita, may misa, parada at iba-iba pang programa tuwing pista. Ilan lang yan sa mga natatanging katangian at tradisyon na ipinagmamalaki nating mga Pilipino. Kayo mga bata, ano ang pinakapaborito niyong tradisyon ng mga Pilipino? Maganda nga ang mga yan. Ako, ang isa sa paborito kong tradisyon ng mga Pilipino ay ang pagsisimbang gabi natin tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Marami pang iba't ibang mga natatanging katangian at tradisyon ang mga Pilipino na siyang naging pagkakakilanlan ng mga Pinoy sa buong mundo.
upang mas mapalalim pa natin ang ating kaalaman sa mga katangian at tradisyon ng mga Pilipino, ay ating sagutin ang susunod na gawain. Handa na ba kayo? Magaling! Buksan ang inyong module sa pahina 15 at ating sagutin ang isa-isip. Punan ng angkop na salita ang bawat patlang upang mabuo ang diwa ng mga pahayag. Basahin ang mga salita sa ibaba upang maging gabay. Piliin ang tamang sagot sa kahon. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ang mga salita na nasa kahon ay pamamanhikan, paggalang, pagsasama-sama ng pamilya, pakikisama, mapagbigay, pagkahilig sa pista, amor propio, ningas kugon, bayanihan, at manyana habit. Uulitin ko, ang mga sagot ay inyong pipiliin sa kahon at isusulat sa sagutang papel. Babasahin ko muna ang buong teksto at bibigyan ko kayo ng 1 minuto para isulat ang inyong mga sagot sa inyong sagutang papel. Maaari na rin kayong sumagot habang nakikinig. Handa na ba kayo? Atin nang basahin ang teksto at punan ang mga patlang. Tunay na natatangi ang mga katangian ng mga Pilipino. Binubuo ng ama na siyang gumagawa ng huling pasya sa pamilya. Katulong niya ang ina sa pagtataguyod sa kanilang mga anak. Malaki ang patlang ng mga anak sa kanilang mga magulang dahil sila ang nagtataguyod sa kanila sa lahat ng bagay. Maawain at patlang ang mga Pilipino, lalo na kung tumutulong sa mga taong nawalan ng mahal sa buhay at handa silang makiramay sa lahat ng pagkakataon. Ito ay nagpapakita ng patlang at pagtutulungan sa paggawa at mabuting pagsasamahan kung gagamitin ng tama. Kilala rin ang mga Pilipino sa tinatawag na patlang. Ito ay nangangahulugan na handa sila sa lahat ng oras ng pangangailangan tulad ng pagsama-samang pagtatanim o kaya'y paglilipat ng bahay. Kung may kanais-nais na katangian ang mga Pilipino, mayroon din namang di kanais-nais na pag-uugali na dapat nating itama. Ang tinatawag na patlang ay nagsasabing pahala na o umaasa sa iba. Ang patlang ay uri ng hindi kanais-nais na pag-uugali gaya ng pagmamahal sa sarili o kaya'y pagpapahalaga sa sarili. Isa ring konsepto ang patlang o ang katamaran ng mga Pilipino. Hindi lamang mabubuting katangian mayroon ang mga Pilipino, kundi may mga tradisyon na sinusunod. Tulad ng patlang na siyang kalimitang ginagawa sa panig ng mga nasa kalalakihan na formal na dadalaw sa pamilya ng babae upang hingin ang kamay ng babae bilang mapapangasawa at mapag-uusapan ang kanilang kasal. Bilang bahagi ng kultura, binibigyan nila ng importansya ang patlang na karaniwang pagtitipon-tipon sa mga espesyal na okasyon. Bilang Kristiyano, kinaugalian na ang patlang na karaniwang may handaan at salo-salo, may misa at prosesyon. Ngayon ay maaari na kayong magsagot. Pinapaalala ko lamang na kayo ay may 1 minuto upang tapusin ang gawain. Umpisahan nyo na!
Time's up na mga bata. Tapos na ba kayo? Magaling! Handa na ba kayong malaman kung tama ang inyong mga sagot? Tara na at atin nang alamin. Aking babasahin muli ang teksto at ating sagutin ito. Tunay na natatangi ang mga katangian ng mga Pilipino. Binubuo ng ama na siyang gumagawa ng huling pasya sa pamilya. Katulong niya ang ina sa pagtataguyod sa kanilang mga anak. Malaki ang tamang sagot ay paggalang. Tama kayo. Malaki ang paggalang ng mga anak sa kanilang mga magulang dahil sila ang nagtataguyod sa kanila sa lahat ng bagay. Maawain at ano ang inyong sagot? Magaling! Ang sagot ay mapagbigay. Maawain at mapagbigay ang mga Pilipino lalo na kung tumutulong sa mga taong nawalan ng mahal sa buhay at handa silang makiramay sa lahat ng pagkakataon. Ito ay nagpapakita ng tama ang inyong sagot. Ito ay pakikisama. Ito ay nagpapakita ng pakikisama at pagtutulungan sa mga paggawa at mabuting pagsasamahan kung gagamitin ng tama. Kilala rin ang mga Pilipino sa tinatawag na saan pa nga kilala ang mga Pilipino? Mahusay, kilala rin tayo sa ating pakikipagbayanihan. Ito ay nangangahulugan na handa sila sa lahat ng oras ng pangangailangan tulad ng pagsasama-samang pagtatanim o kaya'y paglilipat ng bahay. Kung may kanais-nais na katangian ang mga Pilipino, mayroon din namang di kanais-nais na pag-uugali na dapat nating itama. Ang tinatawag na patlang ay nagsasabing bahala na o umaasa sa iba. Ang sagot natin ay magaling manyana habit. Ang manyana habit ay ang ugali ng mga Pilipino na iasa sa iba ang mga gawain. Ang amor proprio ay uri ng hindi kanais-nais na pag-uugali gaya ng pagmamahal sa sarili o pagpapahalaga sa sarili. Tandaan nyo mga bata na hindi naman masamang mahalin ang ating sarili, wag lamang labis-labis. Kailangan isipin din natin ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang ating sarili. Maliwanag ba mga bata? Magaling. Balikan natin ang teksto. Isa ring konsepto ang patlang o ang katamaran ng mga Pilipino. Ano ang inyong sagot? Mahusay. Ang sagot ay ningas kugon. Ang ningas kugon ay katangian ng mga Pilipino na uumpisahan lang ang trabaho at hindi na ito tatapusin. Lagi nating tandaan na dapat ay tapusin natin ang ating mga gawain. Hindi lamang mabubuting katangian mayroon ang mga Pilipino, kundi may mga tradisyon na sinusunod. Tulad ng, ang sagot ay, pamamanhikan. Tama. Ang pamamanhikan ay kalimitang ginagawa sa panig ng mga nasa kalalakihan na formal na dadalaw sa pamilya ng babae upang hingin ang kamay ng babae bilang mapapangasawa at mapag-uusapan ang kanilang kasal. Bilang bahagi ng kultura, binibigyan nila ng importansya ang tama kayo mga bata, pagsasama-sama ng pamilya na karaniwang pagtitipon-tipon sa mga espesyal na okasyon bilang Kristiyano, kinaugalian na ang pagkahilig sa pista na karaniwan may handaan at salo-salo, may misa at prosesyon. Magaling, tama ang inyong sagot. Napakahusay nyo mga bata. Inyong naunawaan at nasagutan ng maayos ang gawain.
Binabati ko kayo sa nakuha niyong score. Ngayon naman ating sagutan ang isagawa sa pahina 17 upang malaman natin kung bakit nga ba mahalagang pag-aralan natin ang mga tradisyon at katangian ng mga Pilipino, ito man ay kanais-nais o hindi. Kompletuhin ang mga sumusunod na pahayag ayon sa inyong natutuhan. Isulat ang sagot sa sagotang papel. Mag-umpisa na tayo. Bilang 1, mahalaga na malaman natin ang mga mabuting katangian ng mga Pilipino sapagkat isulat sa sagotang papel ang inyong sagot. Bakit nga ba mahalagang malaman natin ang mga mabubuting katangian ng mga Pilipino? Ano ang inyong sagot? Tama! Mahalagang malaman natin ang mga mabubuting katangian ng mga Pilipino dahil ito ang ating pagkakakilanlan. Dito tayo nakilala ng buong mundo. At para na rin ito ay maituro din natin sa ating kapwa at sa mga susunod pang henerasyon. Bilang 2, mahalagang malaman natin o mahalaga na kailangan nating malaman ang mga di kanais-nais na pag-uugali ng mga Pilipino para pakisulat nga ang inyong sagot sa sagotang papel. Ano ang inyong sagot? Mahusay! Pinag-aaralan din natin ang mga di kanais-nais na katangian ng mga Pilipino upang ito ay ating maiwasan para na rin tayo ay hindi mapahamak. Bilang 3, maipapakita ko ang pagpapahalaga ng mga katangian ng mga Pilipino sa paraan na. So, paano nyo may papakita ang pagpapahalaga sa mga katangian ng mga Pilipino? Naisulat nyo na ba? Ano ang inyong sagot? Magaling! Maipapakita natin ito sa pamamagitan ng pagsasapuso, pagsasaisip, at pagiging mabuting halimbawa sa iba. Bilang 4, makatutulong ako sa pagpapalaganap ng mabubuting katangian, iyon sa pamamagitan ng. Isulat nyo na ang inyong sagot. Ano ang inyong sagot? Mahusay! Maaari nating ibahagi o ituro sa iba ang mga magagandang katangian ng mga Pilipino. Maaari din nating ipaliwanag sa kanila kung ano ang kabutihang maitudulot nito sa ating kapwa. Maaari din nating ituro ito hindi lamang sa kapwa Pilipino, maging na rin sa mga ibang lahi. Napakahusay nyo! Nasagutan nyo ng tama ang mga tanong. Ngayon ay alam kong lubusan nyo nang naunawaan ang ating aralin. Maaari nyong kunan ng larawan gamit ang inyong cellphone ang mga nakuha nyong score at isumite ito sa Facebook Messenger ng inyong guro sa Araling Panlipunan. Sa mga walang access sa internet, maaaring ipasa ito ng inyong magulang o guardian sa inyong paaralan o barangay hall. Sa itatakdang pagsasaoli at pagkuha ng module, muli ang inyong mga magulang o guardian lamang ang maaaring magsaoli nito sa inyong paaralan o sa barangay hall. Paalala naman sa ating mga magulang, kailangan nyong sumunod sa ating mga health protocols gaya ng pagsuot ng face mask at face shield, pagsasanitize ng kamay, at physical distancing. Bago natin tapusin ang ating aralin, tandaan natin ang mga mahalagang detalye mula sa ating tinalakay.
mga Pilipino ay mayroong magagandang katangian tulad ng pagiging maawain at mapagbigay, magalang, magaling makisama at ang bayanihan. Mahalagang malaman natin ito upang ito ay ating maipagpatuloy gawin at maituro pa sa ating kapwa. Ngunit, maliban sa mabubuting katangian, ang mga Pilipino ay mayroon ring di kanais-nais na katangian. Ilan sa mga ito ay sistemang padrino, bahala na o manyana habit, ningas kugon, at mentalidad na bandwagon. Ito ay pinag-aaralan natin upang ito ay ating maiwasan at hindi makasanayan. May mga iba't ibang tradisyon din ang mga Pilipino. Ilan sa mga halimbawa nito ay pamamanhikan, pagsasama-sama ng pamilya o pagkakaroon ng salo-salo, at pagkahilig sa pista. Ang mga ito ay bumubuo sa pagkakakilanlan nating mga Pilipino. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan, Grade 4, Binibining Jenny F. Takdol, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli, paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations,
DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26 and more power. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang umaga sa mga ginigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang at maging sa mga magulang na nanonood at nakikinig sa umagang ito. Ngayon ay araw ng Martes, ika-16 ng Pebrero, 2021. Welcome sa ating episode na Aral TarlakHenyo dito sa RTV Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong lingkod sa umagang ito, Ginang Wendy I. Bautista, guro sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan sa ika-4 na baitang. Kumusta kayo mga bata? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo at patuloy na nag-aaral ng mabuti kahit kayo ay nasa mga tahanan lamang at hindi tayo nagkakasama sa paaralan na tulad ng dati. Ang DEPED Tarlac Province ay patuloy na gumagawa ng paraan upang lalo naming maihatid sa inyo ang mga aralin at mapabuti ang larangan ng edukasyon sa ating lalawigan sa kabila ng pandemya. Ito ay umagang punong-puno na naman ng kaalaman, lalo na sa sining pantahanan, kung saan ang mga ginagawa natin dito ay siyang ginagawa natin sa ating tahanan sa araw-araw. Ang layunin natin ay, una, na ipapakita ang wastong paraan ng paggamit ng kubyertos. Ikalawa, na isasagawa ng may sistema ang pagliligpit at paghuhugas ng pinagkainan. Siguruhin niyong kayo ay nasa isang lugar kung saan kayo ay komportable at maayos na makaririnig sa ating pag-aaral. Kumain na ba kayo mga anak? Mas maganda na mag-aral na may laman ang inyong tiyan.
upang lalo ninyong maunawaan ang gagawin nating pag-aaral sa umagang ito. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong Compendium of Notes sa EPP4 Sining Pantahanan at buksan ito sa pahina 9. Maghanda na rin kayo ng inyong papel at ballpen para sa gagawin nating maikling pagsusulit pagkatapos ng ating aralin. Kumpleto na ba ang inyong mga kagamitan, mga bata? Handa na ba kayo sa gagawin nating pag-aaral? Ngunit bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay magbalik-aral muna tayo sa inyong nakaraang leksyon. Natatandaan pa ba ninyo ang inyong napag-aralan? Tama, ito ay tungkol sa paghahanda ng masustansyang pagkain. At ang tatlong pangkat ng pagkain. Sa palagay nyo, bakit mahalaga sa mga batang tulad ninyo ang kumain ng pagkaing masustansya? Tama na naman kayo, dahil magiging masigla at malakas ang ating katawan kung tayo ay kumakain ng masustansyang pagkain. At ito ang mabisang paraan upang tayo ay makaiwas sa sakit. Kung ang bawat kasapi ng pamilya ay malusog, madali nilang magagawa ang kanilang mga tungkulin. Tulad ninyo, makakapag-aral kayo ng mabuti at magiging masigla ang inyong katawan at isipan. Ano-ano naman ang tatlong pangkat ng pagkain? Naalala pa ba ninyo? Ang tatlong pangkat ng pagkain ay ang Go Foods, Grow Foods, at Glow Foods. Ang Go Foods, ito yung mga pagkain nagbibigay ng enerhiya, lakas, at sigla sa ating katawan, gaya ng kanin at kamote. Samantalang ang Grow Foods ay mga pagkaing tumutulong sa paglaki ng ating katawan, tulad ng itlog at karne. At ang panghuli ay ang Glow Foods na siyang tumutulong sa ating katawan upang makaiwas tayo sa mga sakit at impeksyon, mga pagkain tulad ng prutas at madadahong gulay. Yan ang mga pagkain dapat nating kainin upang manatiling malakas, malusog at masigla ang ating katawan. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Makinig kayong mabuti. Buksan ang inyong Compendium of Notes sa EPP4 Sining Pantahanan sa pahina 9. Ang ating leksyon sa umagang ito ay ang wastong paggamit ng kubyertos at wastong hakbang sa pag-aayos ng hapagkainan. Ibabahagi ko rin sa inyo ang mga paraan sa paghuhugas at pagliligpit ng pinagkainan. Mga bata, naririnig niyo ba ako ng malinaw? Mabuti naman, sige, maglaro muna tayo. Huhulaan ninyo kung anong uri ng kubyertos ang aking babanggitin. Handa na ba kayo? Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang ma-type ang inyong sagot sa comment box o maaaring isulat ito sa inyong papel. Pipili lamang kayo ng titik ng tamang sagot. Unang bilang. Ginagamit sa pagputol ng pagkain. Ito ay A. Tinidor, B. Kutsara, C. Kutsilyo. Ang sagot ay letrang C. Kutsilyo. Ikalawang bilang. Ginagamit ito upang isubo
ang pagkain sa bibig. Ito ay A. Tinidor, B. Kutsara, C. Baso. Ang sagot ay letrang B. Kutsara. Ikatlong bilang. Sinasalin ito sa ating mga inumin. Sinasalinan ito ng ating mga inumin. A. Pinggan, B. Kutsara, C. Baso. Ang tamang sagot ay letrang C. Baso. Galing, ikaapat. Ito ay ginagamit na pamunas sa bibig. Ito ay A. Servilleta o napkin, B. Baso, C. Kutsara. Ang sagot ay letrang A. Servilleta o mas kilala sa tawag na table napkin. Ikalimang bilang at panghuli. Dito inilalagay ang ating pagkain. A. Tasa, B. Pinggan, C. Kutsara. Dito inilalagay ang ating pagkain, A. Tasa, B. Baso, C. Pinggan. Ang tamang sagot ay letrang C. Pinggan. Nakuha ba ninyong lahat ng tama, mga bata? Mahusay! Naipakita ninyong handa na kayo sa gagawin nating pag-aaral at dahil alam na ninyo ang gamit ng ating mga kubyertos. Sino sa inyo ang marunong ng magligpit ng pinagkainan at marunong ng maghugas ng pinggan? Binabati ko kayo kung kayo ay marunong ng gumawa ng mga bagay na ito. Ibig sabihin, nakakatulong na kayo sa inyong mga magulang sa mga gawaing bahay. Dahil ang mag-anak na nagtutulungan ay masayang natatapos anumang gawaing nasimulan. Ito ang dapat mong tandaan upang manatiling maayos ang inyong tahanan, pati na rin ang inyong samahan. Ang mga gawain sa paghahanda ng pagkain ay hindi natatapos sa pagluluto at pagdudulot ng pagkain lamang. Bawat kasapi ng pamilya ay kailangang tumulong hanggang sa pagliligpit ng pinagkainan. Ang pagiging masipag ay isang ugaling kaaya-aya na dapat taglayin ng isang batang tulad nyo. Talakayin na natin ang wastong hakbang sa pag-aayos ng hapagkainan. Una, punasan ang mesa at maglagay ng mantel o placemat sa lugar ng bawat taong kakain. Ito ay tinatawag nating one cover. Ikalawa, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover na may pagitang 1 pulgada mula sa gilid ng mesa. Ikatlo, ilagay sa kaliwang bahagi ng plato ang serbilyeta at tinidor na nakatihaya. Sa kanang bahagi, ang kutsara na nakatihaya rin. At sa bandang itaas nito, ilagay naman ang baso na may 3/4 na tubig. Ikaapat, ilagay ang nasa tray na prutas sa gitna ng hapagkainan. At bilang panghuli, gawin ito sa iba pang cover.
Bigyan ng sapat na pagitan upang makakilos ng maluwag at maayos ang mga kakain. Ihanda ang bilang ng cover batay sa bilang ng taong kakain. Nakasunod ba kayo sa mga hakbang na binanggit ko sa pag-aayos ng hapagkainan? Uulitin ko para lalo ninyong matandaan. Una, punasan ang mesa at maglagay ng mantel o placemat sa lugar ng bawat taong kakain. Ito ay tinatawag na one cover. Ikalawa, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover na may pagitang 1 pulgada mula sa gilid ng mesa. Ikatlo, ilagay sa kaliwang bahagi ng plato ang serbilyeta at tinidor na nakatihaya. Sa kanang bahagi ang kutsara na nakatihaya rin. At sa bandang itaas nito ilagay ang baso na may tubig. Ikaapat, ilagay ang nasa tray na prutas sa gitna ng hapagkainan. At ikalima, at bilang panghuli, gawin ito sa iba pang cover at bigyan ng sapat na pagitan upang makakilos ng maluwag at maayos ang mga kakain. Hayan at alam na ninyo kung paano ayusin ang inyong hapagkainan bago kayo kumain kahit wala si nanay sa bahay. Ngayon ay dumako naman tayo sa paghuhugas at pagliligpit ng pinagkainan at iba pang kagamitan sa pagluluto. Mahalagang matutuhan ninyo ang wastong pagliligpit ng inyong pinagkainan upang kahit sa ganitong paraan man lamang ay makatulong kayo kay nanay sa mga gawaing bahay. Narito ang mga paraan. Sa paglilinis ng mesa, kailangang una, alisin muna ang mga tira-tirang pagkain sa plato. Yan. Number 2 o pangalawa, pagsama-samahin ang mga magkakaparehong pinggan o plato sa tray. Ikatlo, dalhin ang mga ito sa kusina upang atin ng hugasan. Yan. At ikaapat, panghuli, itago ang mga pagkaing hindi naubos at linisin ang mesa. Kung kayo ay may refrigerator sa bahay, ilagay ang di naubos na pagkain upang di mapanis. Napakadali lang ng ating leksyon, hindi ba? Magagawa na ba ninyo ito ng mag-isa? Maaari na ninyong umpisahan ang pagliligpit ng pinagkainan mamaya pagkatapos ninyong kumain ng tanghalian. Maaari kayong magpatulong muna kay nanay o sino mang kasapi ng pamilya sa pagsisimula ng paggawa nito. Natapos na nating matutunan ang mga paraan sa pagliligpit ng pinagkainan. Ngayon naman ay simulan na natin ang tama at maayos na paghuhugas ng mga pinagkainan. Simulan na natin. Narito ang mga pamamaraan. Una, simulan ang paghuhugas ng pinagkainan sa mas malinis na mga kasangkapan. Ikalawa, ilagay ang mga huhugasang pinagkainan sa dakong kanan ng lababo ayon sa pagkakasunod-sunod. Una, ang mga baso o glassware. Maging maingat sa paghawak ng mga baso, lalo na kung ang mga ito ay babasagin dahil maaari itong mahulog o mabasag at kayo ay masugatan.
Sunod na huhugasan naman natin ay ang mga kubyertos o silverware. Kailangan sama-sama ang mga ito para maayos at hindi sila nakakalat kapag atin silang huhugasan. Isunod nating hugasan ang mga plato o chinaware. Kailangan ding maingat sa paghawak ng mga ito dahil madulas kapag may sabon. Isunod natin ang sandok at syansi. At ang panghuli nating huhugasan, ang mga kagamitan sa pagluluto tulad ng kaldero, kaserola, kawali, at iba pa. Ikatlo, sabunin ang mga ito gamit ang maliit na palanggana at sponge. Tiyaking malinis ang mga ito bago gamitin. Sundin ang pagkakasunod-sunod sa pagsasabon. Ikaapat, banlawan ng mabuti. Kuskusin ang mga binabanlawan upang maalis ang dumikit na sabon o panghugas at maalis ang amoy. Kapag ang ulam ay masebo o mamantika tulad ng adobo, gumamit tayo ng mainit na tubig sa pagbabanlaw ng mga pinggan at kubyertos. Yan. Ikalima, ilagay sa dish rack at pabayaang tumulo ang tubig. Ikaanim, patuyuin ang mga ito gamit ang malinis na pamunas. Ang baso ay hindi pinupunasan upang hindi lumabo. Tandaan natin yan, ang mga baso ay hindi pinupunasan upang hindi lumabo. At ikapito, iligpit o ilagay ang mga ito sa dapat kalagyan pagkatapos hugasan. Tiyakin na ang mga lalagyan ay malinis at walang amoy bago iligpit ang mga kasangkapang ginamit. Sa ganitong paraan, mga anak, walang ipis o daga na pupunta sa ating mga kagamitan. At panghuli, ilagay sa bandang unahan o lugar na madaling makuha ang mga kasangkapang karaniwan nating ginagamit. Hayan, at natapos na natin ang ating leksyon sa umagang ito. Sana ay matandaan ninyo ang mga hakbang sa pag-aayos at pagliligpit ng ating mga pinagkainan. Gayon na rin ang tamang pamamaraan sa paghuhugas ng plato at mga pinaglutuan. Ngayon ay kumuha kayo ng papel at panulat para sa isang maikling pagsusulit upang malaman natin kung may natandaan kayo sa ating pag-aaral. Handa na ba kayo? Isulat ang T kung tama ang isinasaad ng pangungusap at naaayon sa wastong pag-aayos ng hapagkainan. Wastong paraan sa pagliligpit ng pinagkainan at isulat naman ang M kung mali ang isinasaad nito. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang. Una, punasan ang mesa at maglagay ng mantel o placemat sa lugar ng bawat taong kakain. Tama o mali? Ikalawa, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover. Tama o mali? Ikatlo, ilagay sa kaliwang bahagi ng plato ang serbilyeta, napkin, at tinidor na nakatihaya. Ikaapat, sa kanang bahagi ilagay ang kutsara na nakatihaya rin at sa bandang itaas nito ilagay ang baso na punong-puno ng tubig. Ikalima, ilagay ang tray ng prutas sa gilid ng hapag-kainan. Ika-anim, sa paglilinis ng mesa, alisin ang mga tira-tirang pagkain sa plato bago hugasan. At ikapito, paghiwa-hiwalayin ang mga magkakaparehong pinggan at ilagay sa tray. Ikawalo,
Itapon ang mga pagkaing hindi naubos at linisin ang mesa. Tama o mali? Ika-9, simulan ang paghuhugas ng pinagkainan sa mas malinis na kasangkapan. At bilang panghuli, unang hugasan ang mga baso, sunod ang kubyertos, plato, sandok at syansi, bago ang iba pang kagamitan sa pagluluto. This is it. Ready na ba kayo sa pag-check ng inyong mga sagot? Narito ang mga sagot. Una, tama. Ikalawa, tama rin. Ikatlo, tama. Ikaapat, mali dahil 3/4 na tubig lamang ang kailangang ilagay sa baso. Ikalima, mali. Ika-6, tama. Ika-7, mali. Pagsama-samahin dapat ang magkakaparehong plato. Ika-8, mali. Ika-9, tama. At ika-10, tama. Salamat sa inyong pakikinig mga bata. Patuloy kayong tumutok at manood sa ating himpilan RTV Channel 26 at maging sa ating FB Live. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating pag-aaral ngayong umaga. Ako si Teacher Wendy ay Bautista, ang inyong guro sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan sa ika-4 na baitang. Ating isaisip, kaalaman, kabuhayan, at kinabukasan sa TLE matatagpuan. Hanggang sa muli, paalam! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eklar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED
na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DepEd sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DepEd for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Kumusta Pilipinas? At kumusta Tarlac Province? Ako si Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE na makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto ng katuwaan at karunungan. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learner's activity sheet kasama na ang inyong sagutang papel pat na rin ang inyong pansulat. Handa na ba ang mga ito? Magaling! Siguraduhin na kayo ay nasa komportableng lugar at maayos at maliwanag na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Naway kayo ay nasa mabuting lagay at kayo ay makabahagi ng maayos sa ating aralin. Alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Magbalik-aral muna tayo. Kung maaalala ninyo, noong nakaraang Martes, itinuro sa atin ni Teacher June Valdez Gandola ang isang aralin. Tanong, anong aralin nga ba ito? Mahusay, kung ang sagot mo ay batintero, ikaw ay tama. Anong uri ng laro ang patintero? Mahusay, ito ay isang innovation game. Pangatlong tanong para tayo magsimula sa ating aralin. Ano-ano ang mga skill-related na ang inyong ginagamit kapag kayo ay naglalaro ng patintero? Kung ang sagot mo ay bilis at liksi, tama ka sa iyong sagot. Ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa natatalakay ang larong agawang base at natutukoy ang mga kasanayan ng laro sa pagpapaunlad ng mga sangkap ng physical fitness. Uulitin ko, ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa paksang natatalakay ang larong agawang base at natutukoy ang mga kasanayan ng laro sa pagpapaunlad ng mga sangkap ng physical fitness.
Bago tayo dumako sa ating aralin, alam ko ng iba sa inyo ay inaantok pa o kaya naman ay tinatamad. Kaya naman, pasisiglahin ko ang inyong umaga. Nais nyo bang maglaro? Magaling! So, ang larong ito ay tatawagin natin talas isipan sa larawan. Ako ay magpapakita ng mga larawan at ito ay inyong huhulaan. Handa na ba kayo? Para kayo ay makapag-participate sa ating activity, maaari lang na kayo ay magpadala ng inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pagkomento sa ating Facebook Live. Uulitin ko, maaari kayong magpadala ng inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pagkomento sa ating Facebook Live. Handa na ba ang lahat? So, narito ang unang larawan. Ito ay isang pinakapopular na larong Pinoy. Minsan ito ay tinatawag ding harang taga o tubigan. Ops! Ito ay tinuro nung nakaraan ni Sir John Gandola kung inyong maaalala. Anong laro ito? Inuulit ko, pwede kayong sumagot sa pamamagitan ng pag-iwan ng comment sa ating Facebook live stream. Ako ay hahanap na ng sagot. Isang comment ang nagmula kay Nicole Kate V. Hernandez. Ang sagot niya ay patintero. Tama kaya si Nicole Kate? Mahusay Nicole Kate dahil tama ang iyong sagot. Magaling na bata. Pangalawang larawan. Ang mga manlalaro ay kailangang maghagis ng kanilang mga pamato sa loob ng guhit. Kailangang hindi ito nasa guhit o kaya naman hindi ito pwedeng nasa labas ng guhit. Ang mga manlalaro ay di dapat makaapak sa guhit at hindi siya maaaring tumigil habang siya ay kumakandirit. Hindi siya maaaring mag-iba ng paang ginamit habang siya ay lumulukso. Anong laro nga ba ito? Isang sagot ang nanggaling mula kay Edeline A. Canlas. Ang sagot niya ay piko. Tama kaya si Edeline? Mahusay Edeline dahil tama ka sa iyong sagot. Pangatlong larawan. Ang larong ito, ang mga manlalaro ay pipila sa linya at hawak ang kanilang mga pamato. Sila ay sa isang susubukin na patumbahin ang nakatayong lata. Hindi sila maaring magbato ng kanilang pamato habang ang isang player ay nasa harapan pa at sinusubukang patumbahin ang lata. Anong laro nga ba ito? Ako ay magbabasa na ng comment mula sa ating Facebook Live. Isang sagot ang nagmula kay Ivan Dave Garcia. At ang sagot niya ay tumbang preso. Tama kaya si Ivan? Mahusay ka Ivan dahil tama ang iyong sagot. Sa mga sumubok, naway tama ang inyong sagot. Sa mga hindi naka-perfect, ayos lang yan. Ang importante, sinubukan mo ang iyong makakaya. Sa hindi naman nabasa ang sagot, okay lang din yan dahil marami pa tayong gawain, maya-maya lamang, kaya tumutok lang sa ating aralin. Ano kaya ang pagkakapare-pareho ng tatlong larawan na aking ipinakita? Uulitin ko. Ano kaya ang pagkakapare-pareho ng tatlong larawan na aking pinakita? Kung ang sagot mo ay larong lahi o larong Pinoy, ikaw ay tama, mahusay, dahil ikaw ay pamilyar sa mga kulturang laro ng Pinoy. Halika na at tuklasin natin ang isa pang laro na kilala nating lahat. Ako ay magpapanood ng isang video patungkol sa larong agawang base. Pagkatapos nito, ako ay magtatanong. Kaya ugaliin na manood at makinig ng mabuti para makasagot sa aking mga tanong. Uulitin ko, pagkatapos ng video, ako ay magtatanong kaya ugaliin na sumagot o manood ng maayos sa ating video na aking papakita. Agawang base. Ito ay masayang laro at ito ay Proud Pinoy.
Ang larong agawang base ay isang laro na ang mga manlalaro ay maghahabulan. Ang bawat koponan ay makikipag-unahan sa pagkuha ng base. Ito ay nagpapaunlad sa mga sangkap na bilis at bigsi. Wala siyang audio, sir. Ang layunin sa Hindi, laro sir, ito sa TV. ay maagaw ng grupo ang base Sige po. ng kalaban ng hindi natataya. Ang agawang base ay isa ring halimbawa ng invasion game tulad ng patintero. Ang larong agawang base ay nagpapaunlad sa mga sangkap na skill-related. Ito ay lumilinang sa bilis at liksi ng paggalaw. Sa paglalaro nito, kailangan ang pag-iingat upang hindi mataya ng kalaban. Ito ay masayang laro. Pero paano ito nilalaro? Mga paraan sa paglalaro ng agawang base. Una, bumuo ng dalawang pangkat na may pantay na bilang. Pangalawa, mag-jack and poy para malaman kung sino-sino ang magkakampi. Mas maraming manlalaro, mas masaya. Pangatlo, kailangan ng pangkat na may base o bahay. Ito ay maaaring puno ng kahoy, malaking bato, o anumang pwedeng gawing base ng bawat pangkat. Pang-apat, may guhit na linya sa gitna na maghahati sa dalawang base ng bawat pangkat. Pang-lima, may iwang isa na magbabantay sa kanilang base para hindi ito maagaw, habang ang ibang kasapi ng pangkat ay susubuking agawin ang base ng kalaban. Pang-anim, kapag lumampas sa linya ang manlalaro, kailangang habulin ng kalaban upang huliin. Ito ay dadalhin sa kanilang base bilang preso, kaya kailangang bantayan upang hindi ito makatakas. Pang-pito, maaari lamang makalaya ang presong manlalaro kung mahahawakan o matatapik ng kakampi at maaari na itong maglarong muli. At pang-walo, kapag ang baseline ng pangkat ay nataya ng kalaban nang hindi siya natataya, maaari ring manalo kung lahat ng kasapi sa kabilang koponan ay nahuli na. Ngayon, alam na natin kung paano ito nilalaro. Ngayon, panoorin natin ang mga naglalaro ng agawang base.
Disclaimer lamang, ang video na inyong napanood ay nakunan pa noong 2018 na kung saan wala pa tayong naranasan na global pandemic dahil sa COVID-19. Natapos na nating mapanood ang video. Ito na ang pagkakataon na ako ay magtatanong. Tungkol saan ang video na inyong napanood? Uulitin ko. Tungkol saan ang video na inyong napanood? Kung kayo ay gustong sumagot, maaari kayong mag-iwan ng comment sa ating Facebook live stream. Ngayon ako ay magbabasa na ng inyong sagot sa ating Facebook live. Isang comment ang nagmula kay Jane de la Cruz. Aniya, tungkol po sa paglalaro ng agawang base ang video na inyong pinapanood sa amin. Tama kaya ang sagot ni Jane de la Cruz na tungkol sa agawan base ang video? Tama, Jane. Mahusay ka na bata dahil tama ang iyong sagot. Pangalawang tanong. Ilang pangkat o grupo ang kailangan sa paglalaro ng agawan base? Ilang pangkat o grupo ang kailangan sa paglalaro ng agawang base? Isang comment ang mula kay Annie Bermudez. Ang sabi niya, 2 grupo ng manlalaro ang kailangan. 2 grupo daw ng manlalaro ang kailangan, sabi ni Annie. Tama kaya ang sagot ni Annie? Mahusay ka, Annie, dahil tama ang iyong sagot. Pangatlo, sa napanood na video, nagpakita ba ng pag-iingat at paggalang ang mga manlalaro sa kapwa nilang manlalaro? Nagpakita ba ng pag-iingat at paggalang ang mga manlalaro sa kanilang kapwa manlalaro? Isang comment ang mula kay AJ Ramos. Ang sabi niya, opo, may paggalang ang mga manlalaro sa bawat isa. Very good kay AJ dahil tama ang iyong sagot. Pang-apat, ano-ano ang mga skill-related fitness ang nagagamit sa paglalaro ng agawang base? Ano-ano daw ang mga skill-related fitness ang nagagamit sa paglalaro ng agawang base? Isang comment ang mula kay Resty Damaso. Ang sabi niya, ang karaniwang nagagamit sa paglalaro ng agawan base ay bilis at liksi. Bilis daw at liksi ang sagot ni Resty. Tama ka, Resty, sa iyong sagot. Dahil gaya ng patintero, ang agawan base ay gumagamit din ng bilis at liksi. Panghuling tanong. Naging patas ba ang mga manlalaro sa ating napanood na video? Naging patas ba ang mga manlalaro sa ating napanood na video? Isang sagot ang nagmula kay Sinagtala Alonzo. Ang sabi niya, opo, naging patas po sila sa bawat isa dahil pantay ang bilang ng manlalaro kada grupo. Pantay daw ang bilang ng mga manlalaro kada grupo, sabi ni Tala. Tama kaya ang sagot ni Sinagtala? Magaling Sinagtala dahil tama ang iyong sagot. Sa puntong ito, nais kong ilabas ninyo ang inyong Learner's Activity Sheet at ito ay buksan sa pahina 11. Nais kong ilabas ninyo ang inyong Learner's Activity Sheet at ito ay buksan sa pahina 11. Ating sasagutin ang mga tanong sa pagyamanin. Simple lang ang inyong gagawin. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay tama at mali naman kung ang pangungusap ay nagsasaad ng mali. Uulitin ko, isulat ang tama kung ang pangungusap ay tama at mali ang isusulat kung ang pangungusap ay mali. Unang tanong, si Diego ay nagpatuloy na tumakbo kahit na nahagip ng kanyang kamay at natumba si Pedring. Si Diego ay nagpatuloy na tumakbo kahit na nahagip ng kanyang kamay at natumba si Pedring. Tama o mali? Pangalawa, tinulungan ni Lily si Lolit dahil nadapa ito sa palaruan. Tinulungan ni Lily si Lolit
dahil nadapa ito sa palaruan. Tama o mali? Pangatlo, sinunod ng maigi ng mga manlalaro ang alituntunin sa laro para hindi maging sanhi ng bangayan. Sinunod ng maigi ng mga manlalaro ang alituntunin sa laro para hindi maging sanhi ng bangayan. Tama ba o mali? Pang-apat, pinilit ni Junjun na maglaro si Kenken kahit na matamlay ito at walang ganang makipaglaro. Pinilit ni Junjun na maglaro si Kenken kahit na ito ay matamlay at walang ganang makipaglaro. Tama ba o mali? Panglima, masaya at maingat na naglaro sina Mark at mga kalaro dahil hindi sila gustong magkaroon ng anumang sakuna. Masaya at maingat na naglalaro sina Mark at ang kanilang mga kalaro dahil hindi nila gustong magkaroon ng kahit anumang sakuna. Ibigyan ko kayo ng ilang sandali para sagutan ang inyong gawain. Kung ang sagot mo sa unang tanong ay mali, ikaw ay tama. Sa pangalawang tanong, ang tamang sagot ay tama ulit. Sa pangatlong tanong, ang tamang sagot ay tama. Sa ikaapat na tanong, ang tamang sagot ay mali. At sa huling tanong, ang tamang sagot ay tama. Mahusay sa lahat ng sumubok at nagsagot, naway tama ang inyong mga isinagot. Mahalaga na maging alista tayo sa lahat ng oras. Kaya pagyamanin natin na ang skill, lalo na ang bilis at liksi. Dahil kung maliksi ka, kayang-kaya mong iwasan ang kahit na anumang sakuna sa iyong paligid. At kung mabilis ka, ikaw ay magiging maagap upang maiwasan ang mga ito. Hindi lang ito para sa iyo, kundi na rin para sa mga tao sa iyong paligid. Ang larong agawang base ay nagpapaunlad sa mga sangkap na skill-related. Ito ay lumilinang sa bilis at liksi ng paggalaw. Sa paglalaro nito, kailangan ang pag-iingat upang hindi ka mataya ng kalaban. Ang layunin sa larong ito ay maagaw ng grupo ang base ng kalaban nang hindi natataya. Ang agawan base ay isa ring halimbawa ng invasion game tulad ng patintero. Sa puntong ito, nais kong ilabas ninyo ang inyong Learner's Activity Sheet sa PE4. At ito ay buksan sa pahina 7 o page 7. Uulitin ko, sa puntong ito, nais kong ilabas ninyo ang inyong Learner's Activity Sheet sa PE4. At ito ay buksan sa pahina 7 o page 7. Bibigyan ko kayo ng ilang sandali para ito ay ilabas. Simulan na natin ang ating gawain. Ang ating panuto sa ating gagawin ay sabihin kung anong kahalagahan ang naipapakita ng isang manlalaro sa bawat sitwasyon ng paglalaro. Iguhit ang smiley face, sapat lang. Sabihin kung anong kahalagahan ang naipapakita sa isang manlalaro sa bawat sitwasyon ng paglalaro. Iguhit ang smiley face, sapat lang. So, meron tayong 5 smiley dyan. Iyon ay ang kasiyahan na puno ng enerhiya. Pangalawa ay ang patas na pakikipaglaro. Pangatlo ay ang pagtanggap ng pagkatalo. Pang-apat ay ang paggalang sa kapwa. At panglima ay ang maingat sa paglalaro. Unang tanong. Pagbuo ng 2 grupo upang masimulan na ang paglalaro. Pagbuo ng 2 grupo upang masimulan na ang paglalaro. Pangalawa, hindi paghagis kundi pagpapagulong ng bola patungo sa home base. Paghagis kundi pagpapagulong ng bola patungo sa home base. Pangatlo, nasisiyahan pa rin kahit 3 beses ka nang nagiging taya. Nasisiyahan pa rin kahit 3 beses ka nang nagiging taya.
Pang-apat, pagpabahagi ng mga malalaking batang manlalaro sa bawat koponan. Pagbabahagi ng mga malalaking batang manlalaro sa bawat koponan. At pang-5, taos-pusong pagsunod sa mga alituntunin ng laro. Taos-pusong pagsunod sa mga alituntunin ng laro. So, kung tapos na kayo, maaari nyo nang itago ang inyong mga activities at ito ay dadalihin ng inyong mga magulang sa eskwelahan para ito ay mai-check ng inyong mga guro. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa PE4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating aralin sa music, art, PE at health. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan, maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa ating Facebook livestream. At kaming mga teacher broadcaster, ito ay aming sasagutin sa lahat ng aming makakaya. I-like at i-share ninyo ang ating Facebook page na RTV Tarlac Channel 26 at wag ding kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell sa ating YouTube channel para kayo ay maging updated sa aming mga latest videos. That's all for today. I'm your teacher broadcaster, Sir Jury Andres Madriaga from San Bartolome Elementary School of Herona South District. At nagsasabing, ang batang malakas, tiyak na may magandang bukas. Padayon, Tarlac Province. Paalam! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828.
Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Good morning to all grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am John Noel S. Malyari, your teacher broadcaster for English 5. Reminder, please do the acronym SIR-JN. S for sit in your comfortable place. I for involve yourself in the discussion. R for remove the unnecessary things that cause distraction. And JN for jot down notes. You can answer on the comment box for those who are watching on our Facebook Live. And text me at 0910 167 6604. Again, you can text me at 0910 167 6604. Hello, grade 5 students. This is just a review on Module 1, composing clear and coherent sentences using the simple aspects of verbs. Let's recall first what tense and aspects are. A tense of a verb shows the time when an action or condition occurs. So in English, there are 3 basic tenses. We have present, past, and future. While aspect refers to the verb form that indicates completion, duration, or repetition of an action. There are 3 basic aspects. We have simple, perfect, and progressive. But today, class, we will focus on simple aspects of verbs using the 2 tenses, the present and the past. So let's discuss the simple present tense. Simple present tense, it is used to state definitions and explanations and to show present condition, habitual action, and a natural law. So we have S form and base form that are used in the present tense. So let's proceed first to the S form. S form of verb is used with singular nouns and with subject pronouns like he, she, and it, while base form of verb goes with plural nouns and with subject pronouns like I, we, you, and they.
So let's study these sentences under S form of verb. Number 1 sentence. My teacher prepares lessons for us. So in this sentence, the subject teacher is singular noun. Hence, the verb prepares is used. So the rule is when the subject is singular, the verb must also singular or with S. Another sentence, Ma'am Ellen makes modules every week. It shows that the subject Ma'am Ellen is singular noun. Hence, the verb makes is used. Now, let's have also the base form of the verb. Number 1, example of sentence. All pupils review their lessons every day. Here, the subject all pupils is plural noun, while the verb review is used. Another one. You and I answer the modules weekly. The subject you and I is plural noun, while the verb answer is used. So class, in other words, if the subject is singular, verb should be singular also or with S. But if the subject is plural, verb should be plural or without S or in a base form. Now we have also forms of be, such as am, is, are, and has or have may be also be used. For instance, I am 21 years old. I is the subject and am is the verb. Another example, my parents are both government employees. So parents is the subject and are is the verb. So in addition, class, the simple present tense expresses different actions and conditions. So let's study this set of sentences. First, the engineers leave the country every 2 years. So this sentence expresses habitual action with every 2 years as a time marker. Second, the waiters come from Philippines. They are Filipinos. It shows permanent condition. Third, Johnny's wife runs a restaurant. It expresses present condition or action. And finally, fourth, the family is a basic unit of society. So this last sentence expresses a fact or a general truth. Did you get it, children? I know you are ready to answer our first activity. Now, let's try to answer your activity sheet letter A. You're going to complete the following sentences with the correct verbs in the simple present tense. You're going to encircle your answers. Number 1. Steven feels or feel scared inside the empty house. Number 2. I walk the dog every morning. Number 3. Noe likes bright sunny days. Number 4. The family is or are a basic unit of society. And number 5, we feel bottles with extra water. Again, I will repeat. Number 1, Steven feels or feel scared inside the empty house. Number 2, I walk the dog every morning. Number 3, Noe likes bright sunny days. And number 4, the family is or are a basic unit of society. And number 5, we feel
bottles with extra water. Alright, let's check your activity. In number 1, Steven feels or feel scared inside the empty house. The answer is feels, because the subject is singular. The verb also is singular or with S. And this sentence is a present condition. Number 2, I walk the dog every morning. The answer is walk. Since the subject is pronoun I, therefore the verb will be in base form. And this is habitual action. Number 3, Noe likes bright sunny days. The answer is likes, because the subject Noe is singular, therefore the verb will be in S form. Number 4, the family is or are a basic unit of society. The answer is, since family is singular and it expresses a general truth or a fact. And number 5, we fills or fill bottles with extra water. The answer is fill, because the pronoun we is plural. Congratulations for completing your activity. Now, let's get to know also the verbs in their simple past tense. The simple past tense of a verb is also, it's used for events that happened a specific time in the past. Now, answer the activity sheet letter B. You're going to encircle the verbs in the past tense and box the time markers used in the sentence. Number 1, they met us yesterday. Number 2, Sephora left for Singapore 2 years ago. Number 3, Mr. Abon arrived at the airport last Monday. Number 4, his family received his package last week. And number 5, we visited an aquarium yesterday. Okay, I will repeat. In number 1, they met us yesterday. Number 2, Sephora left for Singapore 2 years ago. Number 3, Mr. Abon arrived at the airport last Monday. Number 4, his family received his package last week. And number 5, we visited an aquarium yesterday. Now, let's check your answers. In number 1, they met us yesterday. Met, okay, children, you're going to encircle the verb in past tense and you're going to box the time markers, okay? So in number 1, they met us yesterday. So met is the verb in past tense, while yesterday is the time marker used to indicate the action. Number 2, Sephora left for Singapore 2 years ago. Left is the verb in past tense, while 2 years ago is the time marker used to indicate the action. Number 3, Mr. Abon arrived at the airport last Monday. Arrive is the verb in past tense, while last Monday is the time marker used to indicate the action. Number 4, his family received his package last week. Receive is the verb in past tense, while last week is the time marker used to indicate the action. Lastly, number 5,
We visited an aquarium yesterday. So visited is the verb in past tense, while yesterday is the time marker used. Did you get them all, children? I know you did. Congratulations! Now, we will be moving on regular verbs and irregular verbs. Let's start with regular verbs. Most regular verbs show the simple past tense with the addition of D or ED in the present form. For example, dance. So you add D. Printed. You add ED to make it past tense. And brushed, you add ED. Now, when a verb ends in a consonant Y, change the Y to I and add ED. For instance, carry. You're going to change the Y into I and add ED from carry to carried. Next, when a verb ends in a single consonant after a single short vowel, double the consonant and add ED. For instance, pop. It will become popped. You double the P and you add ED from pop to popped. Next, for irregular verbs. The forms vary, including the changes in their spelling. Examples are left, from leave to left, from make to made, to see to saw. So there are changes in their spelling. Okay? Past forms of be such as was, were, and had may also be used. For example, I was a grade 4 pupil last year. Now, try this activity, letter C. You're going to put a check mark on the item or items observed using the simple present and simple past tense of verbs. You have 15 seconds to answer it. Alright, time is up. Let's check your answer. So in part 1, the rules in using simple present tense, here are the rules. Number 1, when S form and base form of verbs are used. Number 2, when the base form of the verb goes with plural nouns and with subject pronouns like I, we, and they. Number 3, when forms of be such as am, is, are, and has or have may also be used. Number 4, when showing the present condition. Number 5, when there is habitual action. And number 6, when stating facts. And lastly, number 7, when S form of the verb is used with singular nouns and with subject pronouns like he, she, and it. While in simple past tense, here are the rules. Number 1, when you add ed to the most verbs. Number 2, when a verb ends in a single consonant after a single short vowel, double the consonant and add ed. And number 3, when event happened a specific time in the past. Number 4, when a verb ends in a consonant Y, change the Y to I and add ed. Number 5, if the verb ends in E, just add D. And lastly, number 6, when there is a time marker in the past.
For your last activity, children, answer letter D and E. Write the past tense of the following regular verbs and irregular verbs. Let's start with activity letter D. Number 1. Number 1, walk. Number 2, announce. Number 3, copy. Number 4, stop. And number 5, stay. Again, number 1, walk. Number 2, announce. Number 3, copy. Number 4, stop. And number 5, stay. Now let's proceed to activity letter E. Number 1, choose. Number 2, go. Number 3, speak. Number 4, still. And number 5, drink. Again, number 1, choose. Number 2, go. Number 3, speak. Number 4, still. And number 5, drink. Now, let's check your work. In your activity letter D, the answers are number 1, walked. You add ed. Number 2, announced. You add d. Number 3, copied. You change the y into I and add ed. Number 4, stopped. You double the p and add ed. And number 5, stayed. You add ed. Okay, while activity letter E, we have chose. Number 1, chose. Number 2, went. And number 3, spoke. Number 4, stole. And number 5, drank. Again, we have chose, went, spoke, stole, and drank. Okay, congratulations, grade 5 learners. You did a great job for completing your task. Now, let's have a review on the rules of simple present tense and rules of simple past tense. So we have rules in using simple present tense. We have when S form and the base form of verbs are used, when the base form of the verb goes with plural nouns and with subject pronouns like I, we, and they. And number 3, when forms of be such as am, is, are, and has or have may also be used. When showing the present condition, when there is habitual action, when stating facts, and when S form of verb is used with singular nouns and with subject pronouns like he, she, and it. While the simple past tense rules, first, when you add ed to the most verbs, when a verb ends in a single consonant, after a single short vowel, double the consonant and add ed. When event happened a specific time in the past, and when a verb ends in a consonant y, change the y to I and add ed. If the verb ends in e, you just add d. And when there is a time marker in the past. So those are rules in simple past tense and simple present tense. Now, let's answer the questions of our students. So I received a text message from Concepcion. So hello po mga taga Concepcion, especially to Concepcion North District. Ayan, headed by our hardworking PSDS Dr. Rivera. And
And also to my school, San Agustin Elementary School, headed by our hardworking principal, Mrs. Arlene M. Pineda. Hello po, and also to the teachers, supportive parents, and our learners. So here is the question po. In Kapampangan po siya. So makananuya po itang number 5, King activity letter D, stay po. Papalitan niya rin po ba ing Y? Okay. So when the verb ends with a vowel and Y, you don't need to change it, okay? For example, in our activity letter D, stayed. So you just add ed, all right? So again, I also received another text message from Mayantok. Hello po yung mga taga Mayantok District. Ayan. Mga nanonood po sa Mayantok District, hello po. So, eto po yung tanong niya. May past tense po ba ang read? Opo. So, meron pong past tense ang read. Okay? But, the past tense of read is, you're going to write the same spelling, but different pronunciation. From present tense, read, now in past tense, read. Okay? So, I hope I answered your questions well. So now, I hope children you have learned something on the use of simple present tense and simple past tense of verbs in sentences. After this, you may now proceed in post-listening activity. I am Jonuel S. Malyari, your grade 5 teacher broadcaster in English. Remember the quotation of Dr. Seuss. It says, the more that you read, the more things you will know. The more you learn, the more places you'll go. Goodbye, children. Until next time, happy learning. upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26.
First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 8 to 8 AM radio po yan, Angat Tarlakenyo. This is for all of us. God bless us all. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin sa patakarang pang-ekonomiya, sa pilitang paggawa. Halina't sabay-sabay nating alamin at matuto sa ating nakaraan. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilan sa mga paalala. Siguraduhin ninyo na nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang panghimpapawid na talakayan. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan para sa ikapitong linggo, ikalawang markahan, ang patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa. Ihanda na rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mahalagang impormasyon na aking mababanggit. Matanong ko lang, kumain ka na ba? Mabuti naman, dahil nararapat lamang na may laman ang iyong tiyan upang mas maging alerto ang iyong pag-iisip at maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Ang ating paksang aralin ay patungkol sa mga epekto ng sapilitang paggawa sa mga Pilipino. Ito ay kasama sa nakaraan nating aralin sa sapilitang paggawa o polo e-servisyo.
Bago tayo magsimula ay alalahanin natin ang ating nakaraang aralin noong nakaraang araw. Natatandaan pa ba ninyo? Magaling! Noong nakaraang aralin ay ating tinalakay ang patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa. Ang isa sa mga patakarang ipinatupad ng pamahalaang Espanyol ay ang polo y servisyo o sapilitang paggawa. Sakop nito lahat ng kalalakihang may edad na 16 hanggang 60 taong gulang na may kakayahang magtrabaho at maglingkod sa pagawaan ng pamahalaang Espanyol, gaya ng pagtatayo ng tulay, simbahan, at paggawa o pagkukumpuni ng barkong galyon. Polista ang tawag sa mga naglilingkod dito. Sila ay nagtatrabaho ng 40 araw sa pamahalaan. Ngunit ibinaba ito sa 15 araw noong 1884. May ilang polista isinama ng pamahalaang Espanyol sa pakikidigma sa mga Muslim at sa mga ekspedisyon sa ibang lugar. Makaliligtas lamang sa polo ang isang Pilipino kung siya ay may kakayahang magbayad ng fala o multa bilang kapalit ng kanyang hindi paglilingkod. Ngunit dahil sa kahirapan, ay iilan lamang ang nakaiiwas dito. Ang mga may katungkulan sa pamahalaan gaya ng Gobernador Silio, Cabeza de Barangay, at iba pang miyembro ng prinsipalya ay ligtas dito tulad ng apo ng datu, maharlika at hasyendero. At ngayon, sa palagay ko ay handa ka na sa ating bagong paksa para sa araw na ito. Inaasahan na sa pagkatapos ng aralin na ito, kayo ay mabibigyan ng malawak na kaalaman patungkol sa patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ikalimang baitang na nakikinig sa ating broadcast, kung kayo po ay may katanungan, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa nakatakdang guro sa asignatura na Araling Panlipunan sa bawat paaralan. Uulitin ko, kung kayo po ay may katanungan, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa nakatakdang guro sa asignatura na Araling Panlipunan sa bawat paaralan. Mga magulang, maaari ninyong gabayan sa pakikinig ang inyong mga anak na ating tatalakayin. Bago tayo magsimula, ay sagutin muna natin ang gawain sa pahina 10 ng inyong module. Ihanda na ninyo ang inyong ballpen at sulatang papel. Sa ating panuto, basahin at unawain ang sumusunod na pahayag, lagyan ng letra ang bawat bakanting linya upang mabuo ang tinutukoy na kasagutan. Isulat ang mabubuong salita sa sagutang papel. Uulitin ko, basahin at tunawain ang sumusunod na pahayag, lagyan ng tamang letra ang bawat bakanting linya upang mabuo ang tinutukoy na kasagutan. Isulat ang mabubuong salita sa sagutang papel. Una, sa unang bilang, sa panahong ito, pinaglilingkod pa rin ang mga polista.
Maaari mo bang basahin ang iyong isinulat? Tama. Ang tamang sagot ay alipin. Para sa ikalawang tanong, dinanas ito ng mga Pilipino sapagkat walang alituntunin na sinunod ang mga nangangasiwa sa kanila. Nahulaan mo na ba ang tamang sagot? Tama! Ang tamang sagot ay kahirapan. Susunod, nagkaroon sila ng katiwalian dahil nagbabayad ang mga pulista sa mga araw na dapat silang magtrabaho. Maari mo bang sabihin ang iyong sagot? Tama, ang tamang sagot ay Gobernador Silio. Ikaapat na tanong, nagmalabis sila sa kanilang kapangyarihan dahil upang mahirapan ang mga Pilipino. Ano ito? Tama, ang tamang sagot ay Espanyol. At huling tanong, siya ang nagbibigay ng pribilehiyong dapat matanggap ng isang pulista. Sino kaya siya? Ito ang tawag sa may pinakamataas na pinuno. Nahulaan niyo na ba kung sino ito? Tama! Hari ang tawag sa nagbibigay ng pribilehiyong dapat matanggap ng isang pulista. Ang iba ay nakuha, ang iba naman ay hindi. Better luck next time. Sana'y marami kayong nakuhang tamang sagot sa ating huling katanungan sa ating gawain. Ngayon naman, atin ang talakayin ang mga epekto ng sapilitang paggawa sa mga Pilipino. Narito ang mga halimbawa ng epekto ng sapilitang paggawa. Mga may hirap lamang ang mga naglilingkod. Mabibigat ang mga gawaing inuutos sa mga Pilipino. Walang tinatanggap ang mga pulista alinsunod sa batas na iniuutos ng hari ng Espanya. Pinaglilingkod ang mga pulista kahit sa panahon ng taniman at anihan. Nagkakaroon ng mga katiwalian ang mga Gobernador Silio dahil nagbayad ang mga pulista sa mga araw na dapat silang magtrabaho upang makaiwas sa sapilitang paggawa. At nagdulot ng kahirapan sa pamahalaan sapagkat walang alituntunin na sinusunod ang tagapangasiwa. Siguro ay naging malinaw sa atin ang mga naging epekto ng sapilitang paggawa sa mga Pilipino. Sa ating panahon ngayon ay napakalaking pagbabago kung ikukumpara natin sa panahon ng Espanyol. Marahil sa patakaran na tinatamasa natin ay malaki na ang kaibahan dahil kung ikaw ay maghahanap ay mayroon ng kaukulang sahod ng inyong kumpanyang pinapasukan. At may karampatang kaso ang isang kumpanya na hindi magpapasahod sa kanyang manggagawa. Ang ating pamahalaan ay tumutulong sa mga mamamayan na makahanap ng akmang trabaho para sa kanila at mayroon nakalaan ayon sa kanilang kakayahan. Nakaantabay ang ating pamahalaan sa mga mamamayang Pilipino upang maprotektahan sa anumang trabaho na kanilang nanaisin.
May mga sangay tayo ng pamahalaan na nangangasiwa upang mapaglingkuran ang mga taong bayan. Kaya higit na mas maayos na ngayon ang ating pamahalaan sa pangangalaga sa mga manggagawang Pilipino. At mayroon tayong mga itinuturing mga buhay na bayaning Pilipino, ang mga OFW. Mayroon din tayong mga kababayan na patuloy na gumagawa sa mga infrastruktura. Mayroon silang kaukulang benepisyo at sahod na ibinabayad ayon sa kanilang ginawa. Tinutulungan sila ng ating pamahalaan upang sila ay maprotektahan sa mga mapang-abuso. Malaking pasalamat natin sa ating mga namumuno na mayroon na tayong gumagabay at nagpoprotekta sa mga manggagawa, ang ahensya ng DOLE o Department of Labor and Employment. Naiintindihan niyo ba, mga bata? Magaling. Maaari na ninyong kunin ang inyong ballpen at sulatang papel at tignan sa pahina 9 ang gawain A. Halina't ating sagutin ang bawat katanungan. Narito ang panuto. Isulat ang salitang tumpak kung ang pangungusap ay nagsasaad ng epekto ng sapilitang paggawa at ang salitang di tumpak kung hindi, isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Ang panuto, isulat ang salitang tumpak kung ang pangungusap ay nagsasaad ng epekto ng sapilitang paggawa at ang salitang di tumpak kung hindi, isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Sa unang bilang, mabibigat ang mga gawaing iniutos sa mga Pilipino. Sa ikalawang bilang, kumita ang mga Pilipino sa paglilingkod sa pamahalaan. Para sa ikatlong bilang, pinaglilingkod ang mga pulista kahit sa panahon ng pagtatanim at pag-aani. Ikaapat, walang alituntunin na sinunod ang mga tagapamahala ng polo. Ikalimang bilang, naging masaya ang mga Pilipino sa sapilitang paggawa. Para sa ika-6 na bilang, walang natanggap na kahit ano ang mga pulista. Ika-7, ang mga namumuno sa bayan ay inutusan ding maglingkod sa pamahalaan at hindi binigyan ng pribilehiyo. Para sa ika-8 bilang, ibinubulsa ng mga gobernador Silyo ang mga perang ibinabayad ng mga pulistang ayaw magtrabaho upang makaiwas sa sapilitang paggawa. Ika-9 na katanungan, naging mapayapa ang sapilitang paggawa sa panahon ng mga Espanyol sa Pilipinas. At para naman sa huling katanungan, lahat ng mga Pilipino ay nutusang maglingkod. At ngayon ating alamin ang mga tamang sagot. Para sa unang bilang, mabibigat nga ba ang mga gawaing inuutos sa mga Pilipino? Ang tamang sagot ay tumpak. Para sa ikalawang bilang,
kumita ang mga Pilipino sa paglilingkod sa pamahalaan? Ang tamang sagot ay di tumpak. At para naman sa ikatlong katanungan, pinaglilingkod nga ba ang mga pulista kahit panahon ng pagtatanim at pag-aani? Tingnan natin ang tamang sagot. Tumpak. Para naman sa ikaapat na katanungan, walang alituntunin na sinusunod ang mga tagapamahala ng polo. Ang tamang sagot ay tumpak. At para naman sa ikalima, naging masaya ang mga Pilipino sa sapilitang paggawa. Ano nga ba ang tamang sagot? Di tumpak. Para sa ika-anim na bilang, walang natanggap na kahit ano ang mga pulista. Tingnan natin ang tamang sagot. Tumpak. Para sa ikapitong bilang, ang mga namumuno sa bayan ay inutusan ding maglingkod sa pamahalaan at hindi binibigyan ng pribilehiyo. Ang tamang sagot ay di tumpak. Para sa ikawalong tanong, ibinubulsa ng mga gobernadorsilyo ang mga pwersang ibinabayad ng mga pulistang ayaw magtrabaho upang makaiwas sa sapilitang paggawa. At ang tamang sagot ay tumpak. Ikasyam na katanungan, naging mapayapa ang sapilitang paggawa sa panahon ng mga Espanyol. Tumpak o di tumpak? Ang tamang sagot ay di tumpak. At para naman sa huling katanungan, lahat nga ba ng mga Pilipino ay inutusang maglingkod? At ang tamang sagot ay di tumpak. Ayan, kung nakuha mo lahat ng tamang sagot ay magaling. At para naman sa karagdagang gawain, sa pahina 15 ng inyong module, gumuhit ng poster o larawan na nagpapakita ng naging epekto ng mga patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad ng mga Espanyol sa bansa. Gawin ito sa sagutang papel. Uulitin ko, para sa karagdagang gawain, ang panuto, gumuhit ng poster o larawan na nagpapakita ng naging epekto ng mga patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad ng mga Espanyol sa bansa. Gawin ito sa sagutang papel. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang Ginoong Francis C. Evaristo ng Concepcion West Central Elementary School na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, happy AP afternoon mga kabataang Tarlakhenyo. Paalam! Sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED
na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DepEd sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DepEd for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.